Welcome back, Kuradangerz. Thank you for visiting. So for today's video is we are going to have another sexy panty lingerie and very stretchy ito mga kadangs. Alam nyo naman na pag super stretchy yung ating mga panty, sa'yo na kayo na siya hubuon mga kadangs. So if you are interested to see the design sa ating panty for today, please watch this video. Do not skip the ads para magkakasahod tayo. And of course, click the subscription button. And of course, ring my bell so that you will be notified if ever we got another sexy panty. Alright, Kuradangerz. So, medyo marami-rami akong na-order na panty from Shopee. And yes, I need to share this to you all because this is so very sexy and this is so very affordable. I know that you are very interested in sexy lingerie, of course. And of course, Kuradangerz, to those women who loves sexy lingerie, it must be affordable to Kuradangerz. So, for today's panty, are you excited, Char? So, ito yung aking panty today, mga Kuradangerz. Charan! O, diba? I love the stretchiness. Tama ba yung pagkakaano ko describe? Stretchiness niya, mga kadangs. It's like yung tela niya is like a yoga outfit na pang na tela, mga kadangs. Ganito siya. Ano siya, mga kadangs? Para siyang patanga style. Alam niyo yung ganun yung talaga sa hips niyo, mga kadangs. Ganyan. And yung back detail niya is like that, Kuradangerz. Very sexy niya dyan sa ating pabat. And ang ganda ng ano niya talaga. Sobrang nagaganda ako sa ano niya, mga kadang, sa quality ng tela na sobrang stretchy. And yeah, siguro I think very comfortable tong very comfortable tong suotin, mga kadangs. And look at the cut dito, mga kadangs. Sobrang nakaka-sexy yung ganito, mga kadangs. Yung patanga style is sobrang nakaka-sexy, mga kadangs. Yung kulay nito is nude brown. I think ganyan yung kulay niya. And yung ano niya dito sa ating papuerta is meron siyang cotton dyan, mga kadangs, which is very best or very good for our mga kadangs, for our private area. So ayan, mga kadangs, lalagay ko dito yung presyo nito kasi gusto ko talagang i-share and i-recommend yung presyo nito sa inyo kasi very nice siya. Sobrang nakaka-sexy yung patanga style niya talaga, and pagpapawisan daw or pagpapawisan ng maraming singot ang inyong mga partners in life, mga kadangs, pag nakita niyang suot nyo itong panty na to, mga kadangs. So, hindi siya see-through, diba? Obviously. But, talagang sporty ang dating ng ating mga kababaihan pag ito yung suot, mga kadangs. So, very nice panty, mga kadangs. So yes, thank you so much sa pagsama sa akin for today's panty sharing. And don't forget to like and subscribe dito sa ating Inday Kuradangerz channel. And hope to see you na lang sa ating next sexy lingerie haul. Thank you for watching.